Ma, ang ganda naman ng mga gulay natin ngayon. Oo nga anak eh. Sigurado ako, Ma. Magiging mabili na naman ang paninda mo. Sana nga anak at nang may panggastos tayo. Buti na lang kahit konti ang sukat ng aming lupang sakahan, ay maganda ang bunga ng mga pananim namin. Buti na lang din at may asawa akong napakasipag. O, Ma, napatigil ka. Naisip ko lang anak, ang dami nating gastusin. Magkukuleyo na rin yan yung kapatid mo. Huwag ka mag-alala, Ma. At kapag nakapagtapos na ako, tutulong ako sa inyo. Alam ko naman yon anak. Ngayon pa lang, nakakatulong na kayo ng kapatid mo sa amin sa pagtatanim sa bukid. Salamat, Ma. Ano oras na pala anak? Magtitinda pa ako ng mga gulay, baka hindi maabot sa pananghalian yung mga paninda ko. Ah, sige po, Ma. Mag-iingat po kayo, ha? Sige anak. Sige anak, aalis na ako ah. Mabilis sanang maubos ang paninda ko at nang makatulong ako sa asawa ko sa bukid. Gulay! Bili na po kayo! O Ruby, ikaw pala yan. Saan ka ba galing kanina? Nag-withdraw ako ng sahod ng anak ko kanina sa bayan. Kaya pala wala ka sa harapan ng bahay niyo kaninang nagpunta ako. Oo, Aling Lisa. Nga pala Ruby, bili ka na ng gulay, bagong pitas to, sariwang-sariwa. Patingin nga. At gulay na lang ulam namin. Oo, masarap yan. Bagong pitas, matamis ang sabaw niyan. Oo nga, Aling Lisa. Magkano ba lahat to? Sige, 100 na lang yan. Total, huli na ito at nang maubos na. Ito yung bayad, Aling Lisa. Salamat. Sabay na tayo umuwi. Mauna ka na, Ruby. Bibili pa ako ng sabon na panlaba dito sa tindahan. Siya nga pala, Aling Lisa. Bakit hindi mo na lang hayaan yung mga anak mo na magtrabaho para hindi ka nahihirapan ng ganyan? Masaya ako sa ginagawa ko, Ruby. At pangarap ko makatapos sa pag-aaral ang mga anak ko. Kaya lahat gagawin naming mag-asawa para mairaos namin ang mga anak namin. Bilang kapitbahay nyo, Aling Lisa, concern lang kami sa inyong mag-asawa. Tumatanda na rin kasi kayo. Dapat hayaan na ninyo na magtrabaho yung mga anak nyo. Nasa edad naman na sila at nang hindi na kayo napapagod pa. Tingnan mo ko. Naghihintay na lang kami ng asawa ko ng sahod ng mga anak ko. Gusto ko makapagtapos sa pag-aaral ang mga anak ko. Kaya kahit hirap kami, nairaraos naman sila. Kapag nakapagtapos sila, makakaluwag din kami. Nasa iyo yan, Aling Lisa. Ang sa akin lang, advice lang. Maraming salamat sa payo mo, Ruby. O siya, sige, tutuloy na ako. Sige, Aling Lisa, mag-ingat po kayo. Buti na lang napaubos ko ng maaga ang mga paninda ko. Makakabili na ako ng mga pangangailangan namin sa bahay. May pambaon na din ang mga anak ko sa loob ng 2 araw. Salamat po, Panginoon, at napakabuti mo. Magandang umaga po. Magandang umaga din, Jen. Matanong ko lang, Jen, anong year ka na pala ngayon? Graduating na po ako sa kursong accountancy. Ganun ba? Opo, ang bilis nga po ng panahon at ilang buwan na lang po magtatapos na rin po ako. Oo nga, masaya ako para sa'yo at sa mga magulang mo. Opo, malaki po ang sakripisyo ng aking mga magulang para makapag-aral po kami ng kapatid ko. Oo nga, Jen, ang anak kong si Rysel, dahil hindi nakapagtapos, palipat-lipat pa din siya ng trabaho hanggang ngayon. Hayaan niyo po, makakahanap din po siguro siya ng magandang trabaho. Sana nga, Jen, para pag nagkaroon siya ng sarili niyang pamilya, may kakabuhay sila. Opo, tita.
magtiwala lang po tayo sa Panginoon. Oo nga, Jen. Tingnan mo, dati, hirap na hirap kayo. Pero ngayon, malapit ka na makatulong sa mga magulang mo. Opo, kaya pinilit po naming makapag-aral kahit hirap na hirap po kami sa pinansyal. O sige po, tita. Uwi na po ako. Si Jen, mag-iingat ka. Bakit bigla atang bumait si Tita Ruby? Samantalang dati, kung laitin kami, kala mo kung sino. Sa bagay, hindi na mahalaga yon. Ang importante, nagbago na si Tita Ruby sa pakikitungo sa amin. Ruby! Bakit mo naman tinapon yung basura mo dyan sa harapan ng bahay namin? Magtatapon ako ng basura ko kung saan ko gusto. Wala namang ganyan na, Ruby. Magkapit bahay tayo. Paano mo naman nalaman na bakuran mo yan? Ayan, Ruby, oh. Tapat ng bahay ko. Kung sa inyo yan, edi pabakod mo. Ruby naman, kung may pambakod lang kami, di sana matagal ko nang pinabakod yan. Yun naman pala eh. Ba't puro ka reklamo? Hindi ako nagre-reklamo. Sinasabi ko lang yung ginawa mo. Porke nag-aaral lang yung mga anak mo sa kolehiyo? Kala mo kung sino ka? Bakit naman naisali, Ruby, sa usapan natin yung mga bata? Mapagmataas ka, kagaya ng mga anak mo, na napakatayog na mga pangarap. Akala mo naman, makakamit nyo. Sigurado ako, hindi rin makakapagtapos ng kolehiyo yung mga anak mo. Huwag mong sabihin yan. Dahil sinisikap naming mag-asawa na matustusan ng mga anak ko sa kanilang pag-aaral. Sigurado ako, hindi rin sila makakapagtapos, makikita mo. Sige na, Ruby. Ayaw ko na makipagtalo sa'yo. Pasok na ako sa loob at marami pa akong gagawin. Naging napakasama ko palang kapitbahay kina Aling Lisa. Hindi ko napansin ang mga ginawa ko sa kanila sa loob ng ilang taon. Patawad, Aling Lisa. Ruby, halika. Maupo ka muna rito. Salamat, Aling Lisa. Nabalitaan ko, Aling Lisa. Ilipat na pala kayo ng bahay, malapit sa bayan. Oo, Ruby. Nagpagawa kasi ng bahay ang mga anak ko sa bayan. May grocery sa baba, kaya magtitinda na lang ako. Masaya ako para sa inyo, Aling Lisa. Asensado ng pamilya nyo. Hindi naman, Ruby. Nakaipon lang ng konti ang mga bata. Ikaw naman, Aling Lisa. Hanggang ngayon, mapagkumbaba ka pa rin. Balita nga dito sa baryo na manager na ng isang malaking kumpanya, yung anak mong si Jen. Certified public accountant na siya. Oo, Ruby. Nagsikap ang mga anak ko. Kaya ngayon, maganda na ang kanilang mga trabaho. Pero sakto lang din sa amin. Hindi kagaya noon na isang kahig isang tuka lang kami. Kaya madalas kinukutya kami ng mga ilang kabaryo natin. Kaya ako nagpunta dito, Aling Lisa. Napagtanto ko na mali ako sa panghahamak ng pamilya nyo. Nagsisisi ako sa lahat ng mga ginawa ko sa inyo. Oo, Ruby. Noon, nasasaktan ako kapag may ginagawa at sinasabi kang hindi maganda sa pamilya ko. Lalo na kapag sinasabi mo ang kapitbahay kong matayog ang pangarap na may halong pangungutya. Pero alam mo, yun ang nakatulong sa amin na magpursige para makabangon. Kaya, salamat, Ruby. Pasensya na talaga, Aling Lisa. Sana mapatawad mo ko at ng pamilya mo. Walang ano ba yun, Ruby. Kailan naman, hindi kami nagtanim ng sama ng loob sa iyo. Salamat, Aling Lisa. Napakabuti mong kapitbahay. Kaya lang, iiwan mo na kami.
Lilipat ka na ng ibang tirahan. Pupunta pa naman kami dito kapag Sabado at Linggo. Iba pa rin kasi ang simoy ng hangin dito sa baryo. Masaya ako kung ganon. Magkikita pa rin tayo. Kanina pa pala tayo dito, hindi man lang tayo nakapagkape. Jen! Anak! Ipagtimplo mo nga kami ng kape ni Tita Ruby mo. Sige po, ma. O Ruby, wala na magtatapon ng basura sa harapan ng bahay namin, ha?